Magandang araw guys, para tayo dito ngayon sa anti-smoke belching unit ng Pasig. Ayan guys, mababante na ako. A few inches later. Ayan guys, yung unit nila pa test ng smoke belching. Dito tayo ngayon sa C5, sa kabaan ng C5. Labas ko lang ng warehouse namin. Deliver kami. Ayan guys, ako na isasalang ngayon. Ayan guys, tingnan natin guys yung yung resulta ng smoke belching natin. Sir, yung sir. Lagyan na kasi sir. Lagyan daw ng kalang yung pedal ng gas ko. Gas pedal. Kahit natin masakit ang tapa kasi mabigyan nyo sir. Ayan po, mayroon pong kalang. Okay. Okay po. Sa resulta sir, patingin ako sa kabila. Okay sir, sige. So guys, dito tayo ng resulta kung anong resulta ng smoke belching. Ayan guys, netest nila. Ayan guys, wala naman tayo makikita ang usok. Ayan guys, dalawang bomba na. Ayan guys, okay na sir? Okay na, pasado tayo sa smoke belching. Opo ma'am, nagbobomba naman po kami araw-araw. Okay, good. Okay po, salamat. Ay, sorry. Okay sir, salamat. Sige. So guys, pasado. Tumati isang kasama mo, pasado rin ah. Yun o, yung ganitong laki. Guys, pasado tayo sa anti-smoke belching, sa anti-smoke belching ng Pasig. Dito sa kabaan ng C5. Kabobomba ko lang kasi guys ng tambotso. Kaya pasado. Yung average pa naman na kinukuha nila pagpasado hanggang 2.5 pag non-turbo. Pag turbo 3.5. Yan ang alam ko sa sa basihan nila ng smoke belching, ang average. So guys, wala naman tayong average na kuha. Wala silang binigay sa akin na dalawa pa lang bombang napakan ng nagbomba sa smoke belching. Pasado na. Kaya hindi na tayo pinatagal. Pinalis na lang tayo. Pinalis na lang pala ako, hindi tayo. Hindi pala kayo kasama sa biyahe ko. Kasama kayo, panood. Ayan guys, dito na ako sa C5. Ako muna tayo ngayong Taguig. Sa ibang smoke belching guys, dumidiretso lang ako. Hindi ako pinapara. Ngayon dito lang ako pinapara ngayon sa kabaan ng C5, sa Ugong, Pasig. Ayan guys, matindi na traffic ngayon. Alam mo guys, yung mga pinapara lang nila ng mga sasakyan sa
anti-smoke belching, yung mga ano lang, mga ganito, close band, mga L300. Kadalasan napaka nila yung mga close band lang, mga jeep, yan. A few inches later. Ingay. Grabe na traffic. Okay, kasabay natin yung trailer, may ingay. Yung ano na, stop tayo. Traffic na, tukod na. Yan guys, nagago na. Kanina naman talaga nakago. Kaya nahinto lang tayo kasi tukod na eh. Bawal tayo sa yellow box. Kaya lang pag tukod na, huwag ka nang tumawid kasi bawal ka dun sa yellow box na tawag. Kaya minsan may nakalagay dyan na ano na signage na do not block intersection. Kaya bawal tayo dun sa yellow lane, yellow box pala. Ayos, bago na tayo. Ay, kala ko go na. Banti lang pala ng konti. Hey guys, wala tayong kasama ngayon. Una doon sa isang sasakyan. Please like, share, and subscribe. God bless po sa nag-subscribe. Yes, dalawa na lang tayo.
5 minutes later. So guys, kaya pala matraffic. Dahil palang nasiraan na tanker, truck tanker. Ito yun guys, flyover ng C5 bagong ilog. Please like, share, and subscribe. Thank you. Salamat sa nag-subscribe, and God bless. Yun, dapat ang ina-smoke belching nila yung mausok talaga. Ayun o, isang close ban o. Grabe usok. Ayun, dapat ano nila, tinetest kung pasado o hindi. Ano, guys, papasok tayo sa kanan kasi papasok na tayo sa BGC. Mag-serving tayo. Oop! Antik ka na ang Land Cruiser sa crossban. Antik ka sila magsagian. Guys, mapapasok tayo dito sa linya na to. Pakanan kasi pakanan tayo sa ano, BGC. Ayaw pa kasi atawin. Okay, pasok. Na. Ayan guys, pasok na tayo dito sa Fort Bonifacio. Kaya pala tinatawag na BGC, Bonifacio Global Center. Yan pala meaning niyan. At may mabigat tong karga natin. Yan tayo guys sa loob ng BGC. Diretso pa tayo. Ayan guys, nakago na tayo. Sabik tayo ng kaliwa guys. Susunod na pangatlong traffic light, kakaliwa tayo. Let's go na naman tayo.
guys, 32 second 30 second Avenue. Ayan guys, kakaliwa tayo dito sa 7th Street, 7th Avenue. Kaliwa tayo ngayon dito. Dito yung deliver natin sa kaliwa. Tayo guys sa 7th Avenue pala, hindi street. Avenue na pala to. Tapos kakanan tayo dito sa 30. Ito street to, hindi avenue. 30 street. Tapos kakanan rin tayo dito sa Line A. Line A. Okay guys, dito na tayo sa delivery natin. Mamaya ako na uli ipakita yung karga ko kung ano karami. A few inches later. Okay guys, yan yung mga karga namin. Yung naka ano to guys, appeal to ang laman nito. Yung sa mga printer na lalaki. Isang box niyan, sa loob niyan 5 piraso. Ito yung laman ng sasakyan ko guys. Sasakyan pala ng kumpanya. Ay na drive ko. Yan, puno yan, bigat. Okay guys, hanggang dito na lang muna yung video ko. Please like, share, and subscribe. Salamat sa nag-subscribe and God bless. Magandang araw uli. Thank you po.